Ano po yung ibig sabihin ng pagiging geographical indication? Ang pagiging geographical indication, ibig sabihin ikaw ay isang sign na meron nagre-represent ka ng isang particular quality, reputation at characteristic. At lahat ng yon, ang quality na yon, reputation at characteristic na yon ay deeply tied or associated dahil sa lugar na iyong pinanggalingan or sa geographical location or sa mga human factors na nandoon sa lugar na yon. Ano po kaya yung pinagkaiba po ng GI sa isang ordinaryong trademark na nairehistro sa Intellectual Property Office? Ang trademark kasi, nagre-represent siya ng, ito ay nagpa-pertain sa mga goods and services. Ang GI, goods lang siya. At particular yung goods na pwede niyang i-protect. Handicrafts, wines and spirits, agricultural products, very limited yung list. Also, ang trademarks, 10 years lang yung protection ng isang at a time. Pero pwede mo siyang i-renew every 10 years. Ang GI, hindi mo na kailangang i-renew siya. Forever na siya. Hindi siya nag-expire. Tapos ang trademark, pwedeng isang tao or isang corporation or isang partnership ang magmay-ari. Pero ang GI, kailangan isang association. Hindi pwedeng isang tao lamang. At yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, ang GI ay very related ang kanilang, ang products na binibenta nila ay merong nire-represent na quality, reputation at characteristic dahil nga sa geographical location ng pinanggalingan ng produktong yun. Kaya siya tinatawag na geographical indication because of the geographical location. Gaano po kahalaga na yung Manggang Guimaras ay naging first registered GI sa ating bansa? Ako, napakahalaga po yun. Kasi ito po ay simbolo na ang mangga po talaga na galing Guimaras ay may particular na may magandang quality. Meaning, yun nga po, katulad nung sinasabi nila, sila ay sweetest mangoes in the Philippines. So ngayon, talagang napatunayan nila based din sa mga pag-aaral ng mga, for example, ng Department of Agriculture, na talagang yung tamis ng mangga na yun ay kakaiba or talagang high quality kung sinasabi talaga natin. At saka ang another significant impact nito ay sana ma-inspire din yung iba nating mga producers sa iba't ibang parte ng Pilipinas na mag-apply din for GI or kaya i-develop, i-market yung product nila na meron talagang kakaiba sa kanila. Kasi ang dami nating magagandang produkto dito sa Pilipinas. Opo, yung mga GI po ba, attorney, nare-recognize po yan sa ibang bansa, hindi lang po dito sa atin? Yung GI kasi, kahit anong GI, territorial yung protection niya. Meaning, kung registered siya dito sa Philippines, dito lang siya pinoprotektahan. Pero, kapag sinabi na GI ka ng isang bansa, recognized ka naman. Dahil nga doon sa reputation aspect na sinatawag natin, recognized ka naman sa international communities na meron ka nga particular quality, high quality, and kakaibang characteristic. Ang magandang example dyan is, kunwari, Champagne ng France. Ito ay isang GI din. Hindi pa siya protected dito sa Philippines, pero nire-recognize natin yung quality ng Champagne or Champagne galing France. Ano po yung attorney, yung mga factors na kinukonsidera no ng IPOPHIL no upang mapa-approve yung isang application para maging GI? Ang IPOPHIL, so syempre magfa-file kayo ng application sa amin at ang mga tinitingnan talaga namin is kailangan yung may sinubmit kayo na manual of specifications. Dito sa manual of specifications, nakasulat lahat ng characteristics na kakaiba sa inyong mga produkto, paano, kunwari, very detailed kasi siya eh, paano tinatanim, paano inaalagaan, paano hina-harvest, kung ito ay isang agricultural product, of course. Ayun ang tinatawag nating manual of specifications. Kailangan ninyo mag-submit to, apart from yung mga iba pang mga requirements, katulad na sino yung association, na aplikante, sino, ano yung mga geographical scopes, ano yung mga barangay or mga probinsya ang kasama doon sa tinatawag natin na scope kung saan lang pwedeng manggaling yung produktong ito.